Sa loob ng SM Mega Mall sa Metro Manila, makikita ngayon ang mga ipinagmamalaking produkto ng Rehiyon Bicol. Mula sa delicacies, handicrafts, furniture, alahas at maging ang mga potteries na ito na gawa mismo ni Alan Alali mula sa Tiwi Albay. Ang product namin is hindi lang siya decorative, functional din po talaga siya. Matapos ang 2 taong pahinga dahil sa pandemya, muling ibinabalik ng OK Bicol Association Incorporated, katuwang ang Department of Trade and Industry at Department of Tourism, ang Orgulyo Can Bicol, ang longest-running regional trade fair sa Pilipinas mula taong 1996. Very helpful po siya to expose our products more. Magkaroon kami ng mas maraming customers. At the same time, ma-introduce natin kung ano ang meron tayo sa Bicol. Halos 200 exhibitors na pawang mga micro, small, and medium enterprises ang tampok ngayon sa OKB. Hindi lang sila nabigyan ng mas malawak na merkado, kundi naiangat din ang kanilang mga estratehiya sa pagninegosyo. Importanteng maray sa mga MSMEs ang marketing kasi ini ang natataong buhay sa satuyang mga MSMEs. Kinintroduce Misinda sa online marketing, pig-ready Misinda ang sa indang digital status, inayos mi ang sa indang mga Facebook page, kung ano-ano pa. Pero hindi lang pagninegosyo o pagkakampanya sa kultura ng mga Bicolano ang layunin ng OKB. Nakapagbigay din ito ng daan-daang trabaho. We have over 600 weavers across Bicol region. Yung DTI and Department of Tourism are doing some projects and collaboration para matulungan na natin na maangat po talaga yung ating ekonomiya. Let's support Bicol products, let's support Pinoy products. Bukas ang OKB hanggang sa Linggo, October 16, na inaasahang makakamit ang target na kita para sa mga kalahok na MSMEs. Signades, CSN.